Hi guys! Welcome to Sipnayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on converting between general form and slope-intercept form of linear equations. No? So, naumpisahan na natin yung general form to slope-intercept form. In fact, natapos na natin. And we started in the previous video how to convert slope-intercept form to general form. No? So, magko-continue lang tayo dito, no? So we have here we have y equals -3x + 9. So pwede nating targetin muna yung form 1, no? Magkakasama silang tatlo, itong tatlong terms na yan, and 0 yung sa isang side. And the best way, no, to do that is to subtract y from the left-hand side from both equations, no, para maging 0 na to. So, 0 na siya. No? Y equals -3x + 9. And then we have minus y. Which means that 0 na yung nasa kanan natin. So, we have 0 equals -3x. Tapos, kung gusto natin siya maging ganito, pwedeng unahin natin yung y. Minus y. And then, +9 is equal to 0. Oh, equal to 0 na pala iso. Then, baliktarin natin para maging kapareho siya nito. Pareho, ano na to, tama na yan, no? In fact, from here, tama na, yan. But, gusto talaga nating maging katulad ng number 1, no? So, magiging -3x - y + 9 is equal to 0. Now, okay na to, no? Pero, madalas, yung mga teachers, ginagawa nila, kailangan positive, no? Positive yung x, no? This is already correct. But if you want to make x positive, multiply by 1. So this is by -1 times -3x minus y + 9 is equal to 0 times -1. So lahat ng mga minus magiging positive yan, magiging plus. So magiging 3x + y. And then magbabaliktad yung sign. -9 is equal to 0. Pwede ito. Or, syempre, pwede rin ito. Next, kung gusto mo ng ax + by = c, nakahiwala yung c. Ang c natin dyan ay 9 or -9. We have, we can separate c, no? So, magiging 3x + y -9 equals 0. So, para matanggal yung 9 sa kaliwa, magpa-+9 tayo. Magpa-+9 tayo dito. Then we have 3x + y. Ang -9 + 9 is 0 equals 0 + 9. So this is another form. This is ax + by = c. Yung pangalawang form natin. Next, we have number 2. We have y equals 6x - 3/4. So medyo kakaiba ito kasi meron siyang fraction. May additional step tayong gagawin. Usually, pag isa lang yung fraction, gagawin natin is we multiply the equation by both sides of the equation by the denominator para mawala yung fraction. So, for example, here we multiply both sides by 4. 4 times y. Kasi pag nag-4 times 3/4 ka, makakancel yan, di ba? Magiging 3 na lang. Equals 4 times 6x minus 3/4. So, ang 4 times y is just 4y. So, this is equal to, ano ang 4 times 6x? By distributive property, so magiging 4 times 3/4. So, dinistribute lang natin yung 4 dun sa 6x minus 3/4. So, this becomes 4y equals 4 times 6 is 24. And then we have x. And then minus 3/4 times 4. Makakancel yan, di ba? Cancel yung 4, 3 na lang matitira. Okay? So, ganun din. Subtract 4y from both sides para 0 na lang yung nasa kaliwa. We subtract 4y. So, magiging 0. 0 equals 24x. Baliktarin natin. Unahin natin yung 4y kasi ax + by + c, di ba? -3. And then, baliktarin natin, we have 24x, sorry. 24x minus 4y minus 3 is equal to 0. So, pag ganito yung, di ba, ax plus by plus c. Ang b mo dito, negative 4, tsaka yung c mo, negative 3. Okay? So, ngayon, kung gusto mo ng ax plus by equals c, tulad ng sa previous video, mag-a-add lang tayo ng 3. No? So, 24x minus 4y minus 3 equals 0, which means that 24x minus 4y minus 3 equals 0. So, we add 3 para matanggal yung 3 sa kaliwa, sa left-hand side ng equation. So, 24x minus 4y equals minus 3 tsaka plus 3, 0 na yan. And then sa kanan, 0 plus 3 is 3. So, this is our answer. So, basically, pag may nakita kayong fraction, you can get rid of the fraction by multiplying by the denominator. No? Pag isa lang, no? Pag yung pag-uusapan natin sa previous video, paano kung dalawa yung fraction? Paano kung yung slope niya, yung m, ay fraction din? Okay, so sana may natutunan kayo dito sa maiksing video na to. I would like to invite you to sipnayan.com, our website. At syempre, sa YouTube channel natin, youtube.com/user/sipnayanpeach. Mag-subscribe kayo na kasi dami nating ina-upload every day. And kung gusto nyo pa yung ibang info about sa Sipnayan, just click the link below. Pwede nyo rin i-like yung video natin. No? Thank you!